Yo, what's up guys? Sa Play to Earn Games na naman tayo. And sa video na to guys, ito na po after 7 months of waiting. After 7 months po na natulog itong investment ko dito sa Faraland. Ito na nga daw, Faraland game is live na. Nakalagay na at mamaya titignan natin tong pinaka-trailer po nila sa game nila. At para din sa mga hindi nakakaalam guys, tatakal po natin sa video na to. Ano ba itong Faraland? At bakit nga 7 months? Medyo matagal yung hinintay namin dito. Doon nga sa mga nakabili nitong mga hero. At itatopic din natin guys yung mga earning potential dito sa game. Ano na ba meron sa game? Ano ba yung future ng game? At ano ba yung tingin ko dito naman sa game na to? So yan po yung guys, Faraland yung titignan natin. Pero bago tayo mag-upisa, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi naman kayong updated sa mga usapang Play to Earn. A long time ago, there was a myth about one portal connecting parallel worlds in the land of Meeson. Initially, people from other realms came to trade and cooperate with the citizens of Faraland. Over time, Meeson became one of the most prosperous municipalities in Faraland. But not all realms that came to Faraland had the same purpose. Soon after, the war between the realms turned Meeson, which was once a magical land, into an eternal frozen land. The gate to other realms was destroyed, leaving the vestiges of war in the city of Meeson. Although the war has ended, there are still people trapped in Faraland who are unable to return to their own world. The Meeson calls them Demi. Legend has it that Demi's lifespan is limited due to their distinct biological mechanisms. They need unfiltered primeval energy to prolong their lifespan. That energy is called the Soul Stone. Faraland. Yan nga po yung titignan natin ngayon guys. At yun nga, napanood nyo po yung trailer at yun mabibigyan kayo ng konting information dyan sa trailer pa lang na yan. Pero pag-usapan natin guys, ano ba tong Faraland? Konting introduction lang po tayo about dito sa Faraland. Pero ang pinakatitignan naman natin yung gameplay kasi na-release na nga itong game. So Faraland guys, ito po ay nag-invest po ako dito around 7 months ago na po. Ay around May, nag-invest po kami dito. Marami-rami ding nakapasok dito sa game na to. Dahil nga isa po ito sa mga pioneer dito naman sa Binance Smart Chain na nauna dito nga sa Play to Earn Games. At sila nga guys ay medyo stable yung development nila. Walang masyadong pressure dun sa development nila kahit nga medyo matagal. At yun naman, nakalagay naman sa roadmap nila guys. So unahin muna natin. Kagaya po na ibang mga game natin guys ay NFT game din po ito. Play to Earn game yan. May marketplace sila. Nakalagay dito ownership. Yan po. Floor price kasi nga ay hindi nagbabagsak yung mga price nito kasi nga may floor price sila sa mga NFT nila. Tapos war game din po ito. So puntahan na natin agad ang roadmap muna nila kung saan na ba phase nila guys. So ito po, kwento ko lang konti sa inyo. Around May po ay nag-purchase po ako nitong mga NFT nila at mayroon nga 20,000 guys. Yan, 20,000 yung mga original na mga NFT, itong mga heroes nila at hindi na nga madadagdagan yan. 20,000 lang po yan. Pero marami nagtatanong paano naman yung mga pagdumami yung players? Kaya ba ng 20,000? Kasi sa isang team ay pwede kang makapagbuo ng isang team ng around 3 heroes. Pwede ring isa kaso medyo mahina at sa PVP yata kailangan ng 3. So paano magkakasya yung 20,000? So mamaya ay sasagutin din natin yan. Pero ang original po nilang mga NFT guys ay 20,000 heroes nga. At yung mga nakabili dito ay medyo maswerte rin sila no? Nakabili ng mga gandang mga heroes kasi kung titignan natin dito naman sa heroes yan. Ito po yung marketplace ng heroes. Hindi po basta-basta bumababa yung mga price dito guys. At yan, ngayon medyo bumababa kasi nga yung market medyo lahat nagka-crash diba? Pero hindi pa rin siya mas mababa doon sa purchase price. Yun yung kagandahan nito.
dito, kahit nga nasa around 7 months na po ito, lahat ng prices dito ay hindi bumabagsak ng tuluyan or hindi naman sumasagad kung saan natin siya binili. Ito po ay tumataas kahit papano, ay income pa rin or profit pa rin dun sa mga nag-invest dito sa game. Kaya nga medyo siya tinitignan din siya ng marami at maganda nga ang tingin ko sa development nila guys. So yan po yung marketplace nila. May mga iba-ibang hero sila. Ako po ang nakuha ko human lang, hindi tayo sonerte. At pag nakuha mo nga yung demon or itong angel naman, tignan nyo naman yung price guys. Hindi na biro yung price niyan. Pinakamababa na yan. Lowest price na po yan. At meron talagang bumibili ng mga yan. Kasi po medyo malakas talaga yan guys pagka ginamit ninyo dito sa game. So balik tayo dito sa roadmap. Tinignan lang natin tong hero NFT. Nangyari po yan sa May. 20,000 yung nabenta ng mga hero. At yan nga, meron ng marketplace. So meron nag-buy and sell. So sa May pa lang guys, kumikita na po itong laro na to. Kumikita yung game mismo, yung development. Pero nung June naman, ay naglabas sila nitong FARA token nila. Yan na po yung pinaka-native or governance token naman itong game. At yan nga, pwede ka na mag-stake. So nung time na yon ay nag-stake din ako. Nag-level up yung hero ko kasi nga level up your heroes yan. June, July guys, may mga sale ulit sila, mga equipment. At dyan, naubos ulit yung mga FARA ko. Pero okay lang guys, medyo mababa yung bili ko sa FARA. Ang baba po, yan o. Nasa around 20 pesos yata or less yan. Kasi nag-start to 15 pesos Tignan nyo naman yung price guys. Over the span of 7 months, hindi po siya bumagsak. Yan. Titignan natin, tumaas pa nga siya ng 270 Sobrang taas. Ngayon po, nasa 93 siya ngayon. Pero not bad pa rin dahil dun sa bumili kami. Dito naman sa around 15 o 20. Yung sa mga ibang nakabili dito sa TukTok, na hindi rin. 50% lang guys yung binaba. At yun nga, bumababa naman siya, tumataas. At ngayon nga dahil market crash din sa halos lahat ng mga coin, ay medyo apektado din to guys. So yun po yung nangyari guys. Meron akong mga biniling mga equipment ng hero. At dito naman makikita yan sa wallet mo. Yan po yung mga yan, sinuot ka na ibang equipment. At yung mga sale na yan guys, hindi na nga mangyayari ulit yan. Na-burn na yan. Yung mga hindi nabenta, na-burn na po. Ito po yung mga equipment ko. Hindi ko magamit lahat kasi may mga requirements po yan para masuot ng mga hero mo, level, ganun po. At ito nga ang isa na level up na rin dahil po ay sa staking. Pag nag-stake ka dito kasama yung hero mo, magle-level up yung hero mo. So yun po yung nangyari sa July guys. Ito naman, August to November, equipment enhancement and equipment marketplace. So pwede na tayo magbenta. Dito namang mga nabili nating equipment sa July. So yun po yung nangyari. Ako po hindi ako nagbenta at hinold ko lang yan kasi ang hirap din magbenta nung iba kong mga equipment. Medyo nasasayangan ako at gusto ko pang i-hold, baka mag-appraise pa yung price. Pagdating naman dito guys, December, yun naman yung pinakaabangan naman natin. Kasi nga, eto na, earn resources dito pa lang sa November November 29, ayan, December 1 nga. December 1 ay nirelease na po nila itong pinaka-game. Medyo swak din guys sa nila. Medyo swak din dito sa roadmap nila. At kahit nga medyo matagal yung hinintay namin, ay medyo smooth naman yung mga update, smooth naman yung mga release guys. At dito nga guys, meron na sila agad nitong pinaka-app na nila. So pwede na natin ma-download yung app sa mga nakabili ng mga NFT. At mamaya nga, dun sa mga hindi nakabili, meron pang pag-asa para maging scholar kasi may scholarship din program to At pwede na nga agad magpa-scholar. Ito may mga hawak na NFT. At pwede rin, para may breeding system dito Pero hindi po breed ang tawag. Mamaya titignan natin yan. May login QR na. So pwede na tayo magbigay ng QR dito sa mga nagbabalak na magpa-scholar dito sa FARA Land. So yun po yung nangyari dito sa December guys. Na-release na yung game. At ang iba pa nga nating hintayin sa 2022 na po. Merong land na dyan. Merong guild battle at iba pang mga sistema. At dito nga guys, itong FARA Land ay napakadami na po itong partners. Medyo masasabi kong solid na talaga ang funding nitong game na to. Napakadaming malalaking investors dito guys na pumasok na. Medyo hindi ko na to pag-isipan na legit ba to o hindi. Kasi po, I think legit na talaga itong project guys. Hindi po bumabagsak. Hindi po ito nag-rug pull throughout kahit tumaas yung value ng kanilang mga token. At dito nga, napakadami nilang partners. Napakadaming investors po dito sa game na to. So, I think secured naman tayo dito sa FARA Land. At yun nga lang, depende na lang kung magugustuhan nyo po yung gameplay. Kaya po, ang ihatid ko po sa inyo ngayon, itong pinaka-gameplay mismo sa game. So, para makapag-upisa kayo guys, kailangan nyo po ng heroes syempre. Dito sa heroes, yan. Hero, pwede kayong bumili ng mga hero dito. May dalawa pong type ng hero. Ito na po yung sasabihin ko sa inyo guys na ano nga yung pwede natin gawin kung hindi tayo nakapasok dito sa pagbili ng hero at hindi na natin kayang bilhin. So, may 2 types po ng hero guys. Ito nga ang pinaka-genesis nila. Itong mga original hero nila. Yung mga original hero nila guys, 20,000 lang po yan. Sinabi ko kanina, hindi na po madadagdagan yan. Medyo mas malakas po yan at may mga benefits nga yan in the future na sinabi naman nila na pagka may hawak ka ng mga heroes na yan. So ito po yung mga races niya at may mga elements din yan. Tapos pag pinasok mo yung mga hero, hindi lang po elements at hindi lang races, meron din po yung mga status. Yan, may stats, mga
properties ng hero mo. So walang isang hero na kaparehas daw dito naman sa mga minint nila na mga heroes. So balik po tayo dito sa marketplace nila. Kung makikita niyo po may gender din at may yung mga items guys, depende din kung anong hero ka, kung anong race, kung masusuot mo ba o hindi. So paano naman yun after 20,000? Paano naman yung iba? Paano naman yung pagdumami na yung mga players? Meron po silang inintroduce na ito namang demi hero guys. Yan. Ang demi hero, ang binibenta naman dito, Farah naman yung bayad natin. Ano naman yung mga demi hero? Yung mga demi hero guys, ito naman yung mga sinomon na hero. Ito mga demi guys ay mas mababang uri daw ito. Galing naman dun sa mga original hero. At sa mechanics naman yun guys, na paggawa ng demi hero, nakalagay naman dito yan po, Soulstone and demi hero. Yung Soulstone po makukuha natin in-game para po yung another token. Kasi may Farah token tayo, may Soulstone din. Pero yung Soulstone natin guys, at yan nga yung bayad natin para naman makapag-summon naman tayo ng mga demi hero. So yun guys, nandito yung mga mechanics ng demi hero. Meron yung mga cooldown after naman nilang summon. At yung mga demi hero na yan guys, ang pagkakaiba naman yan, may lifespan po yan. At yan nga, unang gamit mo ng demi hero, kunwari pina-scholar mo, gusto mong dumami yung mga scholar mo, nag-summon ka ng demi hero. Yung demi hero na yan, 7 days lang po yan, kailangan mo magbayad ulit ng soulstone. Mamaya titignan natin paano makukuha yung soulstone. At yan nga, mas tatagal yung buhay niya 7 days. Second use, 7 days ulit. Third use, mas mataas yung bayad natin guys na soulstone, 7 days ulit. At fourth use siguro, mamamatay na yung hero yan. So yun yung kaibahan niya guys. Pwede siguro siya kasi lifespan yung pinag-uusapan dito eh. Pero nakalagay naman dito guys, there's no limit for the number of times you can use soulstone to expand demi hero's life. So, ibig sabihin, pwede natin siyang i-increase yung lifespan niya guys, paulit-ulit. Kaya nga lang, nagmamahal yung bayad natin sa soulstone. At siguro yan, kung kaya lang natin 7 days, after nyan, mamatay na yan. So, kailangan mo ulit ay mag-farm nitong mga soulstone. Diyan naman papasok, ito namang mga original holder. Ako po, may hawak pa akong 3. Yung holder, yung heroes na yan guys, yan. Itong mga heroes NFT, hindi po yan mamatay. So, ito talaga yung pang-farm natin. Tuloy-tuloy yung farm natin. Ito namang mga demi hero, pang-expand lang po ito sa player base. Kung dumami yung players, pwede po itong mga demi hero yung gamitin nila. At yun nga lang kaibahan, hindi po siya forever. Walang forever dito guys ha. So mamatay siya. Yun yung kagandahan doon. Kasi hindi nawawalan ng value yung mga original NFT or itong mga hero NFT. So punta muna natin guys, how to earn daw in Farahland. So sa Farahland, sa game niya mismo, para pag nakita natin yung gameplay, medyo may idea na tayo guys. Makakuha pala tayo ng soulstone, yun sinasabi ko sa inyo. Pang summon na po yan ng demi hero, pero pwede din yan i-exchange diretso naman sa Farah token. So isa yung earning mechanics dito sa game. Materials, pag-forge ng equipment, kasi pwede kang gumawa ng mga items dito. Gem, galing sa in-game guys, gem po yan. Pwede po daw i-convert directly papunta naman sa Farah token. So direct income po ito, pero nakuha lang daw ito sa mga boss fight. At ito nga, Farahland sa partners token items, available lang po dito naman sa mga partnership mission routes. So ito po, wala pa akong idea ano yung mga partnership or partners token and item na yan. Pero ito pong 3 ay pwede na po nating makita dito sa game. So may iba-ibang para makakolect tayo ng mga materials na yan guys. Ito nga mga nakasaad dito yan, medyo marami yan. So pwede rin tayo magpa-rent pala ng hero. Oh. So may idea na tayo guys kung anong makakuha natin sa game. Puntahan na natin. Ito na, malapit na tayo sa game guys. Paano naman tayo makapasok sa game? So para makapasok tayo sa game, kung mayroon ka ng mga NFT, bumili ka dito sa marketplace. Kayo na po bahala tumingin sa mga price dito. Yan po yung mga prices naman niya. Ang pinakamura nasa around $400 sa price ng BNB ngayon at tumaas nga ito nung nakaraan. Yan 400 around din 20,000 din siguro isang hero. Pero isang hero guys, pwede ka nang makapaglaro dito sa game. At yung hero na yan, mas mura ang demi hero. Yan kung gusto mo demi hero, kaso may lifespan at kailangan mo nga i-grind at para naman ay madugtungan itong lifespan ng mga hero mo. So kung may hero ka na, may NFT ka na, punta ka na dito sa ito authenticate.farahland.io. At dito nga ay gagawa ka ng pinaka-account mo at yung account mo na yan ay yan naman yung ilalagin natin pag meron na tayong app. Para naman ma-download yung app, nakalagay din po yung link dito sa vlog na to guys. Etong lahat ng link andito po yan sa announcement nila sa Discord yan po. At ilalagay ko rin po ito lahat sa description sa baba para tignan nyo na lang at isa-isa nyo na lang kung gusto nyo pong masilip or gusto nyo pumasok dito sa Farahland. Kaka-start lang kasi nung mga earning, pwede tayong mag-earn. Pero may catch dito sa earning guys kasi in-game pa lang to sa ngayon. Pero malapit na po, pwede na nating ipapalit yan sa totoo na mga token para naman mapapalit natin sa totoong pera naman. At yan nga, andito download natin yung game dito sa Android at meron na nga daw silang iOS. So pag na-download yun na po, ay pwede na tayong maglaro. At sabi naman nga dito kung may mga bugs daw, i-report lang dito sa forms. At yan nga guys, pag open nyo, pwede na tayong mag-login. Yan, ito naman yung sa akin. Kaya po may plus yung sa email ko kasi balak
balak ko po itong ipa-scholar din sa iba. So pwede nyo pong gawin ganyan. Ayan, email nyo tapos plus at mapupunta din dun sa main email nyo. So remember natin, lagay nyo po yung password nyo. Yan, maglo-loading lang yan. Yan, after ng loading guys, ito na po yung pinaka interface natin. Ito na po yung pinaka game. Medyo ano pa lang ito. Ito yung tinatawag nilang text based. Alam niyo naman mga naglalaro ng mga flash game dati, 'di ba? Parang mga ganito. Pero talagang pulido na rin kahit papaano guys, no? At talagang din-develop nila ng hindi sila nagre-release na basta-basta na para lang masabing may release. Ito po, pag nag-release sila, talagang playable yung ni-release nila. So andito po tayo sa town na to guys. Makikita niyo po meron tayong mga NFT dito. Pag clinic po natin yung mga NFT, yan, may mga suot na yan. Pinasuot ko na po yan dun sa pinaka-website. At pwede ka mamili. Pwede mong i-drop to. Tapos may mili ka kung anong hero ang pwede mong ilagay. Yan, lagay natin ulit. At meron niyang buhay. So medyo nabawasan na tong buhay ng ibang hero ko guys. So para laruin to, kagaya nga ng sinabi ko kanina, makukuha natin dito. Meron tayong itong gold. Itong gold guys, in-game lang po ito. Pang bayad dito sa marketplace. Pero dito ngayon wala pang marketplace kasi pwede tayong pumunta sa mga town. Pwede tayong bumili. At kung ano naman, pwede tayong mag-craft. Kung anong materials kailangan natin, pupunta tayo sa ibang mga yan. May mga lumber camp. So iba-iba pa. Malawak po itong mapa na to. Itong sa mapa ng Faralan. At dito nga guys, meron tayong energy. At dito naman itong parang purple o itong parang violet na to. Ito naman yung soul stone. So yung soul stone, yan yung sabi ko kanina, gagamitin natin pang summon naman ng mga demi hero. So soul stone plus Pharah token para dumami yung mga hero. Kaso yun nga lang, pagka gusto mong patagalin yung buhay ng demi hero, babayad ka ulit ng soul stone. So itong 6 soul stone na to, nilaro ko lang yata. 1 day lang yata to guys. Hindi ko pa natapos yung quest. So hindi naman ganun kahirap makakuha nito mga soul stone. Kailangan mo lang ay magka-complete ng mga quest. So dito po, so kung saan nakatayo yung mga hero nyo, andyan po yung pinaka current location nyo po. So pagka clinic nyo po ito, quest, yan. So may mga quest tayo dito. Yan, okay na pala ito yung quest nating isa. Oh. At dito meron tayong in-accept na isang quest pa. At wala pa tayong nakukuha dyan. So pag okay na po yung quest, try natin dito tayo sa town. Click natin tong town. Yan. Ito po yung tinanggap nating quest. At dito din sa town guys, may shop, may rest. Kaso coming soon pa. So wala pa yan. So ito, pag nakaka-complete kayo ng quest, at yan nga, pwede nyo i-confirm, makakuha kayo ng soul stone. So ganyan po dito makakuha ng soul stone. At ito naman ay gold. In-game lang po itong gold. Itong soul stone, aside sa pag-summon ng demi hero, pwede natin ipapalit yan. Papunta naman to tong pera to Pharah token, then Pharah token to kung ano mang currency ang gusto nyong ipapalit. So malapit na po yan. Sinasabi nila na after po nitong testing phase nitong game, yung mga na-accumulate natin yan, pwede natin ipapalit yan papuntang totoong pera na. So yan guys, na tumaas na yung soul stone natin at hanap tayo. Walang quest na yung available. Ito merong quest na isa. So pag nakatanggap kayo ng quest guys, accept nyo lang po. At meron niya mga reward nga kagaya nito. Kill yan, jungle shaman, may mga quest na kailangan mong gawin ito. So para hanapin yung mga yan, pero bago natin puntahan guys ay inventory, mag-heal lang tayo. So meron tayong mga nakuhang potion, meron tayong makakuha dito mga item. Hindi po ako expert sa game ngayon kasi parang ini-explore ko lang din parang isang araw ko lang po ito nalaro at yan nga pwede natin gamitin. Pinapakita ko lang po sa inyo guys yung actual gameplay nitong Faralan. So medyo mababa pa yung health ng isa. Yan na natin, gamitan din natin ito. Punuin muna natin ito guys kasi pag namatay, nung namatay yung hero ko, bumalik naman siya full health. Kaso kailangan mamatay yung tatlo. And I think ang disadvantage niyan, parang magbabalik ka yung progress mo. Parang ganun. Pero hindi ako ganun ka-sure. Huwag nyo na lang ipapatay yung mga heroes nyo. At mamaya titignan natin yung damage din na kalaban. So ako guys, dahil may mga items ako, medyo malakas or lumakas yung hero ko yan. Marami siyang plus. At yan nga, sa search natin, pindutin natin tong search. Yan naman natin makikita yung mga areas na pwede natin puntahan. At yung mga areas na yan, may mga kalaban yan. At ito nga yung pinapapatay sa atin guys, jungle shaman. So depende sa quest mo kung saan ka pupunta. Ayan, ito medyo mas malakas level, baka hindi natin kayanin. At yung level nga ng hero ko mababa. Ayan, hindi pa pwede mag-level up. At pwede mong ipa-level up yan guys pag nag-stake ka dun sa pinaka-dashboard niya online kung gagamitan mo ng Pharah token. Ako po ay wala na akong Pharah token, hindi ko na kayang ipa-stake yan. So dito tayo sa itong woods para patayin itong mga mobs na andun sa quest natin. So search natin guys. Pag search natin, pupunta lang yung mga characters natin or itong mga hero naman natin. Tapos magbabakbaka na sila yan. Yan lang yung gameplay niya guys. Kasi nga, ito yung tinatawag nila na text-based na
gameplay. Magkakaroon po ito na parang turn-based. Malapit na daw. Yung next naman nilang update or gameplay, itong turn-based na daw. So parang Axie, turn-based ang dating, 'di ba? So ganun po yung pinaka-final nilang laban. At yun nga yung sa PvP daw or dito sa mga boss fight, ganyan daw yung mangyayari. So yun guys, pagka nakapatay na tayo, titignan natin dito sa quest. Ayan, medyo nag-advance na yung isang quest natin, no? Pero ito, ba't hindi nadagdagan? Hindi tayo nakapatay. So dalawa lang pala yung mobs na napatay natin. So yan. Pag nakompleto natin to guys, yan, matatapos na yung pinaka-quest natin, magkaka-rewards na tayo. So dyan lang yung mag-accumulate yung earning dito pag nakakuha kayo nito mga soulstone, papalit natin sa totoong Pharah token, or pwede tayong mag-summon ng mga demi hero. Yung demi hero, pwede nating ibenta dito naman sa marketplace. So search tayo ulit. At yan. Talon-talon lang sila guys. Yun, may nakita tayong isa. Ayun, binugbog na kasi mag-isa lang siya eh. So pagka marami kang items, medyo malakas talaga yung hero mo, yan, pwede ka mag-search ulit, pero nababawasan na yung nababawasan mo yung buhay ng mga NFT mo or itong mga heroes mo. At yan, mag-search tayo ulit, tignan natin kung papalag ba to. Yan, medyo malakas yung mga hero din natin kahit human, no? Yung iba naman, ang strategy nila, meron silang human, may elf. Ako po, hindi ko strategy to. Yan lang yung kinaya ng budget, kaya puro human yung mga NFT ko. So pagka natapos nyo po yan, kailangan nyo lang bumalik dito sa town. Yan, magkaano ng energy yan. At ang energy mo nga everyday, 50 energy. At itong area na to guys, ang na-explore ko pa lang itong mga woods na to at itong itong town na to. Hindi ko alam paano basahin yan. At dito nga, sa iba, wala pa. Itong malalaki. Lock pa siya. So hindi pa natin pwedeng i-explore. So ganun lang yung gameplay niya guys. At dito nga, mag-ipon ka lang at pwede mo na at least, 'di ba, may earning ka na, kaso hindi pa natin pwede ipapalit to to Pharah token. At sa next update nga, ayan yung abangan natin pag pwede na natin ipapalit at may na talaga, literal na earning na talaga pwede na natin i-exchange para sa totoong pera naman. Pero ang gagawin nyo pa lang sa ngayon, yan, magse-search lang dito, papatay, gagawa ng mga quest at pagka natapos na yung quest, yun, mag-ipon ka lang nitong mga materials mo para for future use. So yun naman yung nasa roadmap nila guys. At least meron na talagang app na pwede nating i-download, pwede nang laruin. So nakalagay po yan dito sa note nila guys. Expedition game po yung tawag nila dito, itong pinaka-early version. At tinatawag nga nila yung shortened version. Kasi nga, the earning mechanism will only available sa main quest line na. So pagka dumating na yung main quest line, guys, yun namang progress natin. Dito naman sa tinatawag nilang expedition gameplay ay mariretain natin yung progress natin, yung mga nakuha natin at magkakaroon nga tayong advantage pag na-release na po itong main quest line. Ngayon guys, hindi pa natin mabibigay, pero yan, mga earning potential na yan, at least meron na tayong idea, pero hindi pa natin mabibigay talaga yung actual kung magkano ba yung pinakapuhunan. Sa puhunan guys, tignan nyo lang po yung marketplace. Ito po ang puhunan nito, nasa around, sa ngayon nasa around 60 to 70 itong tatlong hero na to. Pero syempre may mga item, mahal din yung mga item na yan. So pwede umabot itong tatlo na to na around kulang-kulang 100,000 pesos po siguro. Pero yun nga, hindi pa natin makompute yung ROI, yung pinaka-earning, pero nakita na natin may potential tong game na to kasi medyo ang pinag-iisip talaga nila dito guys, ito namang sustainability ng economy. So talagang kailangan nilang mapaikot yung economy ng maayos. At dito nga sa nirelease naman nilang documentation guys, concern talaga nila yung pagiging sustainable nitong game. So economy talaga ng game yung pinaka-focus nila dito. At yan nga, kahit nga medyo matagal, medyo satisfied naman ako sa nirelease nila. At swak din naman sa roadmap. Hindi naman sila na late. Sure na late isang araw, pero okay lang yon. At dito nga guys, sa white paper nila, nakikita naman dito docs po itong lahat ng team ng Farahland. Yan po, Moon Knight Labs po yung studio nila. At dito nga, lahat yan naka-docs, nakalagay po yung information nila. At based nga sa roadmap nila guys, hinihintay natin na this December, ito namang Hero Duel Arena. Na dito nga, turn-based na to. Yung ngayon kasi, yun yung tinatawag nilang expedition gameplay. Ito po yung pinaka-early stage ng gameplay ng game sa ngayon. So yan lang ang pinaka-gameplay niya sa ngayon. Pero at least ay pwede ka nang magkaroon ng advantage over the other. Pwede ka nang magkaroon ng progress dito nga sa mga binili mong hero. Pwede ka nang magpa-level up, pwede ka nang mag-accumulate ng mga materials, pwede ka nang mag-accumulate ng mga soul stone para naman sa demi hero. Ngayon guys, itong demi hero, magta-try sana ako mag-summon kaso naka-under maintenance po siya sa ngayon. So I think next time na natin pakita yung pag-summon, yan po nakalagay dito.
maintenance pa, kaya please cancel all soulstone offering and listing. So medyo hintayin po tayo dyan. At information naman sa pag-summon guys, kung gusto nyo magpadami at magbenta na nga nitong, yun pala, pwede na tayo magbenta. So pwede na talaga mag-earn, di ba? Kung gusto mong i-convert ito namang mga soulstone mo papunta nga Demi Hero. So yun guys, information naman sa pag-summon ng Demi Hero, nakalagay naman yan dito sa Twitter nila. Ilalagay din natin yan sa description sa baba. At yan nga, na-release na itong summon gate, yung tawag nila sa pag-summon nitong mga Demi Hero. So yung information guys, ayan, Demi versus Hero, yan. May mga ano yan, may mga information yan kung anong kaibahan yung dalawa na yan. Tapos yung mga na-summon mo, kung hindi ka daw satisfied, pwede mo naman i-sacrifice. So pwede mong patayin yung mga hero na yan, tapos magigain mo yung 50% ng mga soulstone mo. Kasi meron dito mga percentage guys, yan. Pwede tayo makakuha. Kaso sobrang liit ng percentage na makakuha tayo ng ibang magandang mga hero type or mga races kung tawagin naman dito sa game. At isa pa nga guys, dito naman sa itong auth.faraland.io ay pwede na tayong mag-claim ng mga bagay-bagay dito. Yan po. Yan yung claim natin soulstone. Pwede na natin i-claim yung mga nakuha natin at yan nga yung gagamitin naman natin pang summon nitong mga Demi Hero. At para sa pag-summon ng Demi Hero guys, yan. Pero alam ko naka-maintenance po ito sa ngayon at wala din akong Pharah or kulang pa itong soulstone ko. 36 kailangan, ang na-accumulate lang natin sa ngayon is 7 at kailangan nga 3. So yan, pag grind nyo yan, pwede nyo nang ibenta ito sa marketplace at pwede na kayong kumita nga dito guys. So yan, pwede na tayo mag-summon dito sa summon gate. Yan naman yung mga Demi Hero natin. At syempre, magkakaroon na iba-ibang demand yung soulstone na yan, yung Pharah token na yan, dahil nga sa mga burning mechanism nitong game. Medyo madami po guys eh. At dun nga lang sa usapan nila sa quest, hindi ko na po kayang sabihin dito lahat sa video, pero medyo madami yung burning mechanism dito sa game. At dito nga lang, may mga iba-ibang taon yan kasi marami kang pwedeng gawin talaga dito sa game yan. Based naman dun sa mga information na binigay nila. Pero ito po ay fundamental info or detail lang po para mapakita ko lang yung pinaka-gameplay dito sa Faraland. At yan nga, after 7 months of waiting po, at least meron na akong nalaro talaga at nagamit ko na yung mga nakatenga kong mga NFT at masaya din ako guys kasi hindi po bumagsak yung price kahit ganun katagal yung inintay ko. Tumaas pa nga yung price galing doon sa pagbili ko nitong mga NFT. So sana ganun lahat ng mga NFT game, no? Medyo smooth lang, di ba? Hindi affected or hindi pressure yung pag-release ng mga update. Dito po, smooth lang yung pag-release ng mga update. Yan, sinusunod lang nila yung sa roadmap nila at sa tingin ko din-develop naman talaga nila ng maayos itong game nila na Faraland. So para naman sa akin guys, I think very safe itong game. Napatunayan na po ito over the span of 8 months. At ayan nga, wala pang rug pull na nangyari, walang bagsakan ng token na nangyari. Nag-a-appraise yung price ng mga NFT, tumataas yung price ng token nila at marami pa akong gustong abangan dito sa game. So yan guys, binibigyan ko lang po kayo ng information para naman sa mga hindi nakakaalam nitong Faraland. So yan po yung Faraland at kung gusto nyo nga laro na yan, pwede na po kayong maging early adopter kung gusto nyo pumasok. Kaya nga lang, ay decision nyo po yan. Siyempre, kailangan nyo din pong mag-research pa na mas malalim kasi medyo malalim po yung usapan talaga dito pag sinabing Faraland. Maraming pasikot-sikot dito sa game. At so far guys, ay wala pa ako nakikitang red flag dito naman sa game. Kahit yung token nila malinis, yung mga holders nila medyo approved naman, maganda naman sa tingin ko. Pero syempre, depende pa rin yun sa mga investor. Nasa inyo pa rin yung guys. At sa lahat ng mga pinapasok nyo, syempre, wag po kayong basta ma-FOMO sa kahit na sino man. Ito po, nagbibigay lang po ako ng information based naman dito sa mga pinapasok ko, based sa mga pinapakita ko guys. At lagi ko po sinasabi na maging responsible po tayo sa mga investment po natin. So yan po yung Faraland guys. I think hanggang dyan lang po muna yung video natin. Huwag nyo po kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi na makayong updated sa mga usapang Faraland. So yan guys, marami pa tayong aabangan dito sa game at mag-update din po ako sa inyo guys kung mayroon naman silang mga major or mga exciting na update about naman dito sa Faraland. At syempre, update ko po kayo pag meron na tayong computation sa kita natin, magkano ba talaga yung pinaka-earning pag lumabas na talaga yung main quest nitong game. At ito nga po, expedition gameplay pa lang sa ngayon. So paki-like na rin po at share itong video guys sa mga mahilig sa mga ganitong parang flash game, yung dati nating nalarong flash game. Hanggang dyan lang po muna sa ngayon. See ya guys. A very long time ago, in the Great War, 6 warriors sacrificed themselves to cast an ancient magic, sealing the demon lord Beelzebub and bringing peace to Faraland. Their bodies turned into 6 crystals. Legend has it that if one of the 6 crystals is broken, the magic bond will be weakened. Demon Lord once again will rise
and threaten the life of all mankind.